with another video. Ako diri karon sa isa ka parlor diri sa Digos mo. Siyempre, welcome dyan to ang 2022 blooming ta. Char! Color ko and nagpariban diri sa salon. Siyempre, ako introduce mo ang iyaan sa RRN Hair and Beauty Salon. Miss RR Nerosa! Hi guys! Bawal sa gusto niya dapat dili. Ang ko. Dili dapat dili lagi mo. Ani, gibalit din. Pwede ko tulong mo transfer ng In fairness ba ka ng kuan mo, mandamayat mo doon? Hindi pa mayat yung mayat mo. Gusto ko lang ko mangulit ay yung buho. Hi guys! I'm back with another video. I'm here with Ate Ijin. Kaway Ate Ijin! Nako diri karon sa isa ka parlor diri sa Digos mo. Siyempre, welcome dyan to ang 2022 blooming ta. Char! Buhok na nga atong ikuan ani, ang linduton ani. Color ko and nagpariban diri sa salon. Siyempre, ako introduce mo ang iyaan sa RRN Hair and Beauty Salon. Ladies and gentlemen, the one and only, the singer, beauty queen, Miss RR Nerosa. Hi guys! Welcome to his vlog. Nag-uba na dito, mami. Hi guys! Friend dyan kami anak niya, pero sukad magod niya namin niyo siya sa gingan lag-gore niya. Sa ginoo ko, alam ni vlogs na tanan. Nakabisit ko diri kay, syempre, holidays man. By the way, Happy New Year everyone. Thank you, Ijin, sa pag-share sa kanila. Ayun na nag-ikuan, ayun na nag-imay ng agtang natin. Saan na mo nag-atras? Nagka-atras sa mga agtang natin. By the way, kamusta ka atong Christmas? Ijin, ang nadunggan ako, ano daw, ni Dayo daw ka. Asa na sa lahat ko ng mga boyfriend? Ito ang sa long time friend. Friend, John? Kaibigan or kaibigan? Hindi ko may ako yung sakay. Wala akong friendship na. Tarungan akong color ha ka na dili ko maibig sa DepEd. Available kayo sa mga Brazilian, ipa-avail mo ka sir. God, thank you so much! O, diba? Bawal nagyan mo yung bayaran 5K. Ipa-avail ka. At least, wakay bawal sa pwede ka maligo sa may punta. Diba? By the way, ang RRN Hair and Beauty Salon naara na diri sa Luna Extension, Digos City. Ang landmark niya is convenience store. Unahan na mga 10 steps nang gikan sa convenience store. So ano na mo diri kay nagakig mga promo si Mami RR no. And at the same time, quality po ang iyang kuan service diri di ka magmahay. Tapos sa quality ng kuhaan ako services na papusod ko na Oo, lami siya pakutok-kutok. Igino din mutya ng lawis. Bawal sa gusto niya dapat dili. Ang ko. Dili dapat dili lagi mo. Ani, gibalit din. Pwede ko tulong mo transfer ng Para siguro. Hindi kayo, oy. Ang ko yun. Bangay pa ano na yung ano. Kamusta man mo diri, oy? Kaya pa di ko nakabisita ay. Okay na dun sir. Lumalaban. Abing vlog link. Diba? Kumanaw ka pa yung color. Perfect ka ay. Pag naiya ka airport.
Mauga na ino ka nang magpabangs-bangs na lang ko ani. Bisag way ang ngay. Ako siguro dito ang panay pa. Yan, ito sir, ito may ano. Ana. Dito ang kamera. Magkakasang ko na sila eh. Wala pa sila nag-diet. Ako nag-diet ng paso. Taon lang sa... Ang dahil sa labi sa glawas, sa una lang po. Magpasalon diri kay dili lang kay inyong buhok ang manindot diri, malingod jud mo diri sa mga beautician, mga perfect eye. Pero lang din siya ang konsinta pag nailubi. Kaya nga siya. So, konsinta may ang pangalan pag nailubi. Paano kaya kung wala ilubi? Sa kayo... Agaray. Sorry po. Okay ka ng kompleto ni mga services diri ha, from hair to your beauty, mo pagwapahon diri. Actually si Mami RR kinagawat po siya ka ng mga wedding na services mo, di ba? O wedding package, kinakuha ko ni siya. So siya na ang kalang sa package. O saan ko mo MC siya na tanan. Amo pero saan siya kaslon? Saan ko kaslon? So, ikaw no, kasi kailangan mo magpa-event, guys. Kailangan ko rin makabuha sa inyong mga bisita. Willing kayo kung makabuha sa inyong bisita. Well, thank you, Wakwa. Perminting ang pangalan ko ninyo. Highly recommended yun ni silang duha, no? Dahil sa mga perminting ko na dala-dala lang ng Omega. Tumutan na nga issue. Ano anak mo eh? Omega, madyo perminting. Dapat naging handa, sir. Kabuhion. LOL! Nilabas sa calendar method. Alam, perminting na tama sakitan nga, wala ka naka-ready. So, perminting na siya ako na dinadala. Sakitan mo anak sa baby. Sakitan ka na, di mo uyap. Oh my God. Na mag-looking ka na, wala kayo uyap. Kahit friends ko lang, guys. Kaya wala So, kayo mana sa uyap. tinatawag na pinakbit. Pero hindi bet. Pero si Mami RR dyan ang atong perfect love life din. Ikaw, sir, kamusta na ito yung mga Muna ko, imo akong love life. Wala ko yung onda na kamubuan na ko. 1 year ko ng friend request. Alamin mo yung stick. Yes. Sponsored by ko Andy Gaya Galema. Like ka ng 1 year ko ng friend request. So, i-check na kung bali. After 1 year, wala akong accept. So, i-request na ako. Add na po. So, nakatala po siya 1 year. I-join na po na po. Wala ko yung ako. Wala ko yung ako. Wala ko yung Dalawa po din ka. So, last sa dun ni pag-dito na ko hindi ko i-accept. Di na dyan ko. So, ako na pag-delete ng request. Tapos, i-add na po na ako. So, mo after 1 year, tag na ako sa nitabo. Wala gihapon yan. Wala gihapon. Wala yun lang po yung perfect. LOL! Ano, ay happy kayo sa love life karon. Lapit ako ka, sir. Kung happy ko, Feel ako na changes in feelings. Balik sa inyo. sumunod na come back no. Mama dyan yung original. real. Support na good mo. Yes. No? Nakamove on na siya tawa sa iya. Ano anak ko. Lisod kayo kung ka na one-sided gani. So wala ko basig na pa di makabet dira ani nga agta. Kapit na isa ka danaw. Sabi mo mami mo yan wala. Makablumi yung camera mo. Uy, in fairness ba ka nang kuan mo man namayat mo duha. Mo di pamayat ni compared sa una. Patambak mo sa amang mga diet. So, mapatambok ni. Private message Ulo na lang ni. Kasi dalang makabalik. Ay, sa imong buhok. I-claim na lang nakakuha na siya nga kanang namayat. Uy, ring na mo mamaya. Since it's Christmas and New Year, no, it's a great season for on this year. So, ano na lang ka nang mag-wish, kasi mga wish na ako for the New Year. Start kasi mo, mami. Siguro wish na ako kay Kumaan. Anang lami ang dapat sa akong pangwala na. Lang kay, siyempre, tayo sa akong family na support na. Ano lang din, ang Kumaan, ang health, ang sa, walang tayo magsakit sa family. Dana lang. Sige, mami, more blessings to come before kay sa mga nakabalo. Kuan nyo dyan kayo ng baguro dyan din naka-recover si mami sa nahitabo sa ila family. Pero, as you can see, remain steadfast, yapon and strong. No, mga siya ka ng ginatawag na strong and independent woman. Ako lang niya kung strong independent woman o independent woman. Naman, Chico. Sige, kasi wish ni mo for 2022 sa imong life. Ako ang wish is ka nang punta dito ng wife ang Bandawi. Makalagi na ako love life po. Ang Bandawi silang inong dahil sa race. Duwa kay
life. Na-lockdown na siya lahat. Kaya ako lang ang kanang misagilin ako kailang nga tao. Mas lumas na kanang part niya ko siya sa kalibutan. Ayaw tilang tantanan. Ikaw, sir, ikaw. Uwi kami. Akong wish no for next year is wish no is kanang daghan pag mga taong ma-inspire na ako. Na-inspire. Tapos kuan po dyan ang daghan kong matabangan. Tapos more blessings po kung wala blessings. So ano ko pag-help sa others. Di ba natin ginag-sulti ba yun? You cannot give what you don't have. Kasi naasa tuwa, ito yung i-share. No? And of course, ako pong gina-wish no, ang healthy family, no, members sa family. Happy na dyan sa akong family, akong mga friends, of course. Di lang gusto katapos na sa mga friends ko. Tinigil ka sir. Ano? Nakayagan. Pamilya ka, sir, naglahi adapted may duha. Dapat gapin mo sa imong wish sir katong balik i-accept lang pa niya sa Facebook. Wala sa kuan kasi casting. Wala dito niya giyak. Wala nakamuban ako na lang bagong crush. I'm so happy nga nakauban na ako ng duha ka mga buwang sana. Kung baog ka ng mga kondisyon Kuan ta So yun doon. Kaya usay mapugod diri sa ilang salon kaya mag-joke sila diri. So RRN Hair and Beauty Salon Coliseo. Kantahanan na siya mag-concert po sila diri. Diba? So, sa mga friends na ko ha, kung magpagwapa mo diri lang so makita nyo ang ani after. Dijud mo magmahay ani kay kung andit mo perfect yung kaya silang service. Actually, nagdadaghan dyan nilang mga customers and I wish pa lang sa mo mami nga kanang matuma na dyan mo hang katong dream nga na kay branches sa Cameroon, sa Batu, sa Santa Cruz. sila makasulte na salon. Ako ang manager sa Batu. So, dili ka mga pagpuyo diri. So, sa Santa Cruz, isa mo buwan dito. Isa yung manager. Manager. Hindi ako didaghan maglaki. Sir ka nang transfer me by next year sa kuan. Kaya guys, by the way, by next year, I know mawala ang RRN dahil sa Luna Extension. Ma-transfer me sa Batu. Kasi kung mag-focus ang isa ka na wala na merinta. Charles Angel. Talaga ako dyan nagtag-imit na gibuhat. Sumpal siguro. Sa mga suki sa RRN Hair and Beauty Salon ha, remember ha, next year, sa Batu na sila. So, kung asa dapit sa Batu, you will know, mag-post lang. Malagi na siya guys, mag-open magpupundahan at the same time, salon. And at the same time, bijukihan. Yes, definitely sa likod lang. Sige, sige. Invite ko po dito ha. Okay na po, kasi mga plans na to for New Year's. Start na po ka at Jill. Nag-agad na dyan ka sa family. New Year ka sa kuan, dito sa Ibalay. Yes. Dili ka kamanguan. Hindi sa ko. Dahil magpatong Christmas. Sa mga friend. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Mas siya sa lalim. I-surprise na kuya na siya. Ginawa. Nga kuhan ka na. Nag-invite niya. Then, abangan daw sa po. Moto, pag-bite niya. Dito na nakita na po nga. Dito siya sa akong ibaba. Nanulong siya. So, sa tawagan na, igatong damay. Pero happy makakasaihan ito ng Ang dahil. happy ko. Nashock lang Oy, for the first time ha! Igago mo dahil nini. Check ko sa gulay atong Christmas for the first time. Kuan. Wala dyan ang tigala sa isang lulusya. Solo flight siya dito. Okay. Lahira siya di makabalo kasi sa kalugar no kaya hindi na nabato kita na bisag wala kay kauban wala guys. Yes. Actually kay dili pud ako siya ma-invite kay daghan siya anak tapos mas ako pa yung husband. Yan. So Ako na niya, uy, kay Kuan, dugay na kay mo ni Kuan, di ba, ni husband mo. I-shoutout na to, uy. Shoutout sa akong bala dira ang pinakapayang, pinakawangking, pinakapalainom, pinububukan, pinagahon, Yeah. di ba na mo anak. Shoutout sa akong bala daw, wala na si Marjorie Hermon. Alias, Gorny. Alias Gorny, Calview, at yung dalan sa mga kalya. 4 years to kam sa atuwang pang. Pag nagkuhan na siya, nakabana na siya, no, di na kayo siya magkuhan mo priority sa iyang mga friendship. Siya, siguro sir, part siya sa kuhan. Kumbaga, consider na sa ako'y kasi yun nga kapag. Siyempre, kainin ko nung dumi. Sa side of breast, sa iya, siyempre,
Mura po ka na namin yung nga kanang gikasal yung kami. Atong nabuhat sa single patali na nato kaya ko ako sa kanang nakatay ka partner. Diba? Nagay limitation sa ato ang kanan ang atong mga buhat. Sa istig ko pag-abot sa kanang lahat. Pero consider na lang po na ko nga, what if siya ang maging ana dun sa sila man maglas ang among relationship ko, wala may mga respeto sa usa. Pero natin tayo ni hapon nga kanang magkubalik sa akong friends, mga ito niya. Umuban siya sa among mga friends niya. Mag-disclaimer din siya. Uy, alam sunsung mo ulit na ko. Well, sana all kami na magbinuntagay. LOL! Na ako for New Year kay sabali lang ko mag-celebrate with my pamangkins. Kasi after sa New Year, pwede na magbinuntagay upuan. Timplang juice. Juice with a tiny bubble. Aloe! Wapwa! Pero bakit hindi ko na masabi? Fiesta na lang kumusapay. Sure man ko no, kay Juan, basta wala ko ba rin ay mag-invite. Hindi ko na layo-layo, basta na mag-invite kay baka save ka o pinang gasto sa balay ng pagkaon. Luko, hindi mo uy. Ito sir, ano may plano mo sa New Year? Ako plan for New Year no kuan kaayo ka ng i-booking na jud ko sa among family di ba kabalo baka usa jud mi ka extended Yeah. family. Kuan ka buok 26 ka pag umangkon. Correct. Tapos walo ka mag-igsoon tapos sana ko isa ka ako. Gamay siya. So, ako na buhatros sa kanilang Samot na dyan. Uy, ang butin sa ako na nito. Naglupigan pa ko. Among plana na magtapok gihapon mi as usual tapos mag-program daw mi. Ako dyan ma-assign na sa program no, magpag-games. Tapos after na, pwede na magkuan, pwede na murang pa sa gawas. Pero buntag na siguro na sa kanya kanda mo pamilya. Basta, Mag-joking. basta bilin dyan ko ay sa barangay Bato kung kuan kung New Year, gano'n perting bibuha mo ni mga nawa ko. And 100 others, bibo kita di ba permitting tagantad dito sa sala ng New Year. Kung kapal mag-New Year ko mga pamilya sa una. Malaging after wala buto-buto, after kuan, pagsugat sa 2022 with friends na. Gathering na sa mga barkada. Pero I doubt kung magkita ba tayo na kay layo-layo na baya mo no. At least naka-vlog na ta karon di ba? So, Yeah. ano pala itong banding for New Year? Few inches later. Kaya magaling ani siya. Ang process na mo ni Sir, since ako siya free Brazilian, ito siya color, dapat teacher lang siya pang professional color lang siya, which is available sa mga professional na color, especially pag naka-standard ka sa government. So, ang among first nag-imo sa iyang hair is ako siya i-apply ng color, which is, ang pag-mix sa color, mild lang siya. So, ang ratio niya is 1:2 lang. So, 6% sa developer pa din tayo makuha. Wala ang iyang hayag, no? Then, isa safe po ng iyang style. Siyempre, then after sa color, after once, mag-apply mo rebonding. So, rebonding, ibaban siya mga almost 1 hour. Dahil, punta ka naman sa Brazilian. The last part is, i-dotry lang naman ang Brazilian, kaya hindi naman siya waswasan. Dotry na siya after 10 tapos. So, try din siya din waswasan. Dahil, dito na ang result. Ayan. Brazilian na mo, ang among Brazilian is Keratin Brazilian blowout. So, pwede siya maligo sa dagat, pwede maligo sa swimming pool, wala siya bawal. Bawal ang dun niya, maipit siya, inig ka na ba? Hindi siya ba tayo makulitan? Kasi siya maprofiso. Although one plancha lang siya, pero kung ako naman tanan ang papay ang medicina like color ribbon, kinalasan to impolymizing treatment nga Brazilian para i-reconcile niya itong mga oil na hindi pang suyot sa colors, ribbon. So siya, so mo nang pag ang straight sa buhok, din siya tosti kung dito yung muli yung siya umulap dito siya lang. Diba? Very well explained ka. I know, wadyo pinasabtan, diba? We're power kaya pero regular customer na ko diri. Actually, satisfied ko sa kanang ano, sa result permitted. Friends pa na ako diri ko na sa permitted. Ako nang duman lang ato is kuan, pwede ko maligo. Pwede ko maligo sa pool. Oo, ayan. Kasi pag bago mo training sa matauman na din kay event ka. So, pwede na kayo sa wala problem. So, 3 days yun sa mag-start take ihap mo ma. So, 30, 31 sa 1 pang New Year to boy ligo. New Year, pwede ka muna sa okay, sugat rin mo 2022 nga. Yeah. Ano lang So, tayo. kuan, perfect, fresh air. LOL! Pero sila, hindi pa. Pautahan na. Yes. Kung sa imong love life,
Kung saan dagan sa concept. Kabalan. Sa kaya ko inabuhi as teacher. Ayan. One gihapon, usual. Nag-loan. Partner in life. Yeah, yes, partner in life. LOL! Pag Kenny pa man, actually, nalipay ko no kay sa ako ang work na ako'y mga nakita ng mga projects in which makahappy kasi kamay na lang ang piling sa atong sweldo dira. Hindi ko din nakita nga, makamotivate na ako. So, makamotivate ako sa ko sa work no kay kuan ako ang kung giunsan ako pag-utilize ako ang resources, unsa pud na ako pagpangga ako ang parents, so ako mga igsuon. And at the same time, di po na ako kalimutan nga na may time for myself. So sa panginabuhi po, padayon niya po na ako ang mga monkey business like nangaligya og uniform sa teachers, mangaligya og ka ng mga cellphone accessories. Kulang na lang gani, mga apply ko din sa RR Salon ay basta sila dili og tigwan, tigwash lang good. Kaya na kayo ng tigwash. So, part-time. Wait, anong multi-quality sir? Multi-cookie. Sa unang, di ba? Di ba? Wala pa siya na maestro, no? Inganan siya. Self-support siya. Huwag na academic scholar siya siya right? But, natutupan nito na. Diba? Ano, ako lang, bago kung may anemia, kaya wala siya na kung sa. Ang lagi lang sabi niya, nauna mo, doon pa na karoon na. Sabi, Ay, mas grabe akong kuya, si Glenn. Uy! Naana dyan diri, mura isa ka dangaw na. LOL! Laog to yan. Pero part ba yun sa mga Lopez na family no? Okay. Ug sa side sa Salcedo, side ni Mama dito sa Sama kay sila kay may mga upaw, pero pan may ubano. Hindi may uban. Wala nagpa-color siya. Hindi ko yung black lang dyan ang hair. Kaya among mga white hair guys, oh, napas na kong gamay sa kalendar, pero madala ko magbira. O, di ba kinakutana naman po ka ganina no about sa love life. Ako itong tubagon. About love life tayo, sir. Syempre, nagpabiling ugahip. Ugahip, day. Kasi na yung nakadungog din ang mga single. May makakita ka rin nga video. Para ako rin taon ni, bahala gawin mo claim. Yung siya apil sa kapon si sir. So guys, no, siya pa siya namang customer karon kay wala pa nabot ang mga mo. So nakaiga yun. Sayang lang wala mong condenser. I don't know what it is that makes you feel like this. I don't know who you are, but you must be some kind of. If you think you wanna try, consider this an invitation. Kiss my ass goodbye. Give me that time. Give me that. So mo to guys, naundang amo ang TikTok. Ay, naabot si ma'am ang customer. Hi ma'am! Naabot si ma'am. Dili kalingi si ma'am, kikikuan dyan oh. Kailangan nyo lang isa pakakuan. Basi madaot pang book ni ma'am dutugod na ako. LOL! So mo to naka-TikTok me sa ako mga besties. How to sila oy. Uy, karon sa ko makauli uy. Kuan, alas 11 sa gabi. LOL! 7:59. Wala uy. LOL! Di mo ba, mo dyan tripan akong buwan patilya. Bet na ako ba? Kapag pala sir. Pay mountain o nag-ribad. Transfer pa niya. Ang altang mausap na Kumbangan sila lang. So, applyan na po siya, diba? Diba? Excited Ako siya. So, kanya na po na siya din. Ay, ikaw sa mga ano sa talaga to. Dito ka Lopez na. LOL! Dito ka Lopez. Ay, atos kay buhok. Banting ay talaga. Nasaan pa nagpapalit ba nito din? Sa Jollibee. Sa kami lang daw kapag Jollibee may ka-open social media. One week mo ang hindi ka na. Ayun, diba? Kuya pila ko, ano yung ultimo kung buwan sa Pico Green. Picking
Lagi. Yay! Ako si sponsor. Lagi si sponsor ako. Mga guys, makapasok nito at may vlogging. Diba, Jollibee? Dami ikaw sa vlogging may kuhan. Ako na mga itagalibig. Okay, muna nag-apply nga Brazilian. Avail dito sa pro. Oh, diba? Perfect. Magic serving. Tigilin mo. Nakakara ba sa mga? Sige, magplansa namin. Nugan na. Kasi plansyawan ng buko ng gani. Pinaagtang. Akong bil ay, naipit akong baby. Ito lang ang baby, sa wipa. Cheese ang naipakapin. Pag-ibig kinawit ka lang. Wala sa mga upakoy. Imagine makadala bukas na kung tama. Ang iban mo. Sa mundo. Salamat, thank you SB sa sponsor. Si SB na ginawala na akong bugas. Wala sila sa naman sa mukha ko nagdagan. Pwede na nakudutan ako yung LOL! Kung ikaw problema, hindi ko sa kanta. Ano ba na bagay-bagay din? LOL! Dami sa naibang guys. Ano yung pakaulawan? Lain kay ka ha?